Tuwing sumasapit ang panahon ng Kwaresma, nakagawian na ng mga Katoliko na hindi kumain ng karne sa araw ng Biyernes. Galing ito sa paniniwala na inialay ni Jesus ang kanyang katawan sa pinaniniwalaang araw na Biyernes Santo. Dahil dito, halos kalahati ang ibinaba ng bentahan ng karne sa pamilihang bayan ng Ilagan. Ayon kay Kuya Junior, hindi na sila nagulat dahil ganito na talaga ang sitwasyon taon-taon bago sumapit ang Semana Santa. Matumal talaga. Kasi marami yung hindi masyadong bumibili ng karne, gawa nga nitong semana. Kaya matumal talaga. Kasi ang binibili ngayon ng mga mamimili sa palengke is isda tsaka gulay. Dagdag pa niya kung dati ay nasa 3 hanggang 4 na baboy ang kinakatay nila sa isang araw, ngayon nasa iisang baboy na lang. Bukod pa rito ang mataas na presyo ng karne. Pero kung bumaba ang bentahan ng karne ng baboy, para naman kay Kuya Doms, wala pa ring pagbabago sa bentahan ng mga isda. Wala silang pera sir pambili sir. Mahirap pa kasi ang pera ngayon sir. Medyo gipit sir. Kasi yung mga iba sir gusto nilang mataas ang presyo. Kasi gusto nilang makapagbawi sa lugi nila. Bukod pa kasi sa hindi pa bumababang presyo ng mga isda, aniya marami na ring tao ngayon ang hindi na sumusunod sa hindi pagkain ng karne tuwing Biyernes. Marami din kakain ng karne sir ngayon sir. Ngayong panahon sir, hindi na yun yung mga kumakain ng mga karne. Hindi. Sa karamihan ngayon sir, mas marami pang kumakain ng karne sir. So walang pagbabago? Walang pagbabago sir. Oo, Sa kabila nito, pinaaalalahanan pa rin ng mga otoridad ang mga mamimili sa tamang paghahanda ng mga pagkain, lalo na at mainit ang panahon. Mas mabilis kasing masira ang mga binibiling isda o karne dahil sa mabilis na pagkalat ng bakterya na nagdudulot sa mabilis na pagkasira. Dante Gitu, Balitang, Solid North.